Praise God Good morning po uh, Alam ko po na bless po ang bawat isa Lalo lang kapag lagi kang nakapokus ang isipan sa Pagandahan ginawa ng Panginoon. Kahit na minsan, di po naman nawawala. May isang may mga problema pang dumarating sa buhay natin. Pero isang bagay, ang kagandahan po doon sa ating pag-aaral ay uh, nakikita natin na yung security, secured na yung, yung ginawa ng Panginoong Heso doon sa ating inward man, sa ating taong panloob. Pero isang bagay, sabi ko nga, napakapalad, lalo na ng mga Kristiano ng mga mananampalataya. Bakit? Kasi nagkakaroon ng puwang sa ating isipan itong salita ng Diyos. At habang nagtatagal nga ay uh, ini-encourage nga po tayo na talagang matumutok at sa pag-aaral at umunawa dahil uh, ito yung kayamanan natin na hindi tinatanga, hindi nasisira. Hindi ang mabubudol ma, -ma, -ma na lang pag nagpabudol ka sa, sa katuroan. Sabi nga ng 1 Corinthians 2.13, mayroong danger kasi, mayroong dalawang klase ng pamamaraan ng pagtuturo. Tignan natin yung which things also we speak, not in the words which man's wisdom teacheth. So dyan, makikita natin na dapat ang salita ng Diyos hindi sa paraan ng tao, o pagtuturo o karunungan ng tao. Di ba? but which the Holy Ghost teacheth. Yun nga yung comparing spiritual things with spiritual. Na sa pag-aaral, ang Holy Spirit dapat ang nagtuturo. Paano ang paraan ng pagtuturo ng Holy Spirit? Yun nga yung paghahambing ng mga bagay na spiritual o yung the Bible interpret itself. Kasi pag ganoon ang pamamaraan, hindi ka maliligaw. Using yung common sense. Kapag ka merong gagamitan mo ng common sense, alimbo, let's say, yung yung word kasi ng mga ginagamit sa Bible is hindi mo siya pwedeng gawing literal man's wisdom no kung hindi dapat sa spiritual alin ba yung yung pagkain ni Ebat ni Adan noong ipinagbabawal ang tanong doon kasi uh, bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama yung huwag niyong kakainin so ang pinaka keyword don ay yung para wag sila mapahamak, wag mong kakainin. Yun ba ay literal na pagkain? Di ba hindi? Kasi ang uh, pinaka parang focus doon ay yung mind, yung knowing, knowledge, pagkaalam ng mabuti at masama. So, marami pong mga mauunawaan tayo kagaya noon na hindi dapat gawing literal pero marami at uh, isa na rin po ako sa pagdaaran noong araw na yun ay literal ang pagkaintindi na kinain pero kung unawain mo magaling gamitan mo ng common sense hindi siya uh, magiging katanggap-tanggap ano po so Meron napakagandang mga tayo natutunan na para natin i-apply at para wag tayong magkaroon ng tinatawag na kon uh, confusion or pagkalito. ba? Diba? Kasi nga po, doon sa kanyang pinaksa, mahalaga din po yung, yung rightly dividing the word. Sabi nga na 2 Timothy chapter 2, verse 15, ayan study to see thyself approved unto God. Paano tayo magiging approved sa Diyos, hindi approved unto man? Diba no po, diba? Mag-aral ka. A workman that needed not to be ashamed para hindi tayo maging kahiyahiya. Ako nga po, pag binaligan ko yung mga nakaraan kong katuruan na, na hindi talaga uh, ayon sa tamang pamamaraan ng uh, interpret at yung tatawag na rightly dividing the word, pakikita ko yung mga mali ko na, ang, uh, interpretation is na out of context. O, ba diba, nakakahiya yun? Dapat a workman that needed not to be ashamed. Rightly dividing the word of truth. So, ibig sabihin, bagaman ang scripture ay lahat ay inspired, pero gagamitin mo, sinasabi din ng katuruan ni Apostol Pablo na mahalaga yung meron kang uh, hindi mo agad lahat i-apply yung nababasa mo. Unang-una, yung old and, old and new. Di ba? Yung old and new, yung old, pinalta na nga yun ng ano eh, pinalta na nga yun ng uh, new covenant na dala ng Panginoong Kristo inabolis na nga niya yung old covenant. Di ba? So, ang magagawa na lamang natin doon is yung comparison. Parang yung, yung old covenant is shadow. At yung, uh, yung new covenant, siya yung substance. Siya yung katotohanan. Pag sinabing yung old ay shadow, parang anino lang. Kita mo naman yung pag may anino ka, Parang yun ang old covenant at yung mismong ikaw, yung substance, yung, yun yung new covenant. So, ganun dapat natin inaano yung dalawa. Hindi mo, siya, hindi mo na nga pwede pang i-apply sa buhay mo yung old covenant system. Kaya doon nagkakaroon ng malaking pagkakamali. Out, out of context, kung, kung yung old covenant na pamamaraan, yung, yung, lalo na yung sa law of Moses, eh, ngayon nga yung pinaliwanag sa atin last Sunday, andito yung confusion, Hebrew chapter 9, 15 and 17, tinan natin. At dahil dito, siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan. Sino yung sinasabing tagapamagitan ng isang bagong tipan? Upang sa pamamagitan ng isang kamatayan na sa ikatutubos ng mga pagsalangsang na nasa ilalim ng unang tipan. Yung mga pagsalangsang dito sa unang tipan, Diba? Ay ano daw? Ay uh, tinubos. Diba? Ang mga tinatawag ay magsisitanggap ng pangako ng manang walang hanggan para magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Ano sabi ng verse 16? Sapagkat kung saan mayroong tipan o testamento, doon ay kinakailangan ang kamatayan ang gumawa noon. Yan. Ang kamatayan ang gagawa pinaka parang pinaka para magkaroon ng visa. 17. Verse 17. Sapagkat ang isang tipan ay may kabuluhan kung mamatay ang gumawa. Pag daw yung testator ay namatay, doon lang nagkakaroon ng visa. O so, liwanag po yan. Sa ibang paraan, walang anumang kabuluhan. Samantalang nabubuhay ang gumawa. So, sinong testator? Si Jesus. 'di ba parang ang sa yung mga halimbawa yung magulang meron siya malaking uh, pag-aari yung kanyang mga anak ang magmamana doon. Kaya pag nabubuhay siya tatawagin niya yung kanyang attorney habang buhay pa siya para ihanda na bago siya mamatay gagawa siya ng testamento kung saan sino-sino yung magmamana nung kanya mga parte do doon sa testator niya do sa testament na gagawin niya sa pamamagitan ng kanyang abogado pero habang nabubuhay pa yung yung uh, magulang na gumawa ng testamento hindi pa nagtake take effect yon magte-take effect lang 'yun pag namatay na yung uh, yung testator ganito rin sa sa old and new covenant mapapasin niyo Halimbawa, isinilang dito si Jesus sa panahong ito. Sinilang si Jesus. Nabubuhay siya rito. He is under the Old Covenant System. Basahin natin yung Galatians chapter 4, verse 4. Para maging maliwanag yung ating pinag-aaralan para wag kayo makonfuse. Sabi dyan, datapot nang dumating ang kapanahunan ay sinugo ng Diyos ang kanyang anak. Sino yon? Si Jesus na ipinanganak ng isang babae ni Mary. Ipinanganak sa ilalim na kautusan. So dito, Old Covenant Law, ipinanganak si Jesus. So ipinanganak si Jesus, He is under ano, the law. Ipinanganak sa, sa ilalim ng kautusan. Hindi pa nag-start yung bagong tipan kailangan maliwanag ito. Hindi pa nagpapasimula ang bagong tipan. Pero ang akala natin nung araw, nung isinilang si Jesus, yun ay yung bagong tipan. Hindi, ipinanganak siya sa ilalim ng kautusan. May purpose upang matubos niya ang sa ilalim ng kautusan. Upang matanggap natin ang pagkukup sa mga anak. Pansinin yung magaling po yan. Nung isinilang si Jesus, Let's say sa atin, ang, ang celebration is uh, Pasko. Kahit na hindi naman yun ang pinaka-exact date. O sige, sabihin na natin na parang ganon. Isinilang siya. Pero, under the lupa siya. Dahil, ang purpose niya para tubusin ang mga nasa ilalim ng kautusan. Una, yung mga hudyo. Kasi yung mga hudyo, nag-violate dito. Hindi naman tayo under ng old covenant. Ito, ito, ito maging maliwanag sa bawat isa po sa atin. Hindi tayo nasasakop ng old covenant law of Moses. Wala tayong anumang ano doon, connection. Exclusive lang yon sa physical Israel. Sa mga Hebreo lang yon. Bakit ba tayo nakikialam doon? <laughs> Bakit malagi natin isinasama sarili natin doon? hindi naman tayo kasama pa. ba? Diba? Ang kasama tayo dito nung, nung yung pagbagsak ni Adam and Eve. ba? Diba? Nung bumagsak sila, kasama tayo dyan. Yan yung sinasabi sa Romans chapter 2.14. Tingnan natin. Sapagkat kung ang mga hentil, sino yung hentil? Tayo yan. Yung bansang labas sa bansang Israel. Kung ang mga hentil na walang kautusan, o di ba, wala tayong kautusan sa katutubo na kagaya nitong mga taga-Israel. Okay? Wala, wala tayo connection dyan. Dito tayo kasama, yung conscience, law of conscience. Ah, Sabi dyan, nagsisigaw din daw tayo ng mga bagay ng kautusan. Ang mga ito na walang kautusan, malino yon ay siyang kautosan sa kanilang sarili. Ano yung kautosan natin? Verse 15. Na tatanyag ng gawa ng kautosang nasusulat sa kanilang puso. Ito yung ating kautosan. Yung budhi na pinatatotohanan ito pati ng kanilang budhi. Ten. Oh, ba? Diba? Kaya nga meron sabihin, parang wala kang budhi. Hindi ka malang konsensya. Yun yung pang... Sa lahat yun. Yun yung nanggaling kay ebat kay Adan. Noong noong nagkasala sila, sila ay nagkaroon ng conscience, guilty. Kaya di ba nung dumating ang presence ng Diyos, nagtago sila. Guilty kasi sila eh, na na nila yung huwag kakainin yung bunga ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Sa oras na kanin nyo yan, mamamatay kayo. Namatay yung espiritu, yung isip nila na guilty, na konsensya, budhi. Okay. Doon galing yung ating law. Law of conscience. Hindi tayo kasama dito. Tandahan natin yan. Dapat maging maliw. Hindi na ituro sa atin yan eh. Yan yung rightly dividing the world. Nadidivide mo ba? Nasesegregate mo kung saan ka naroon. Kung alin yung dapat mong i-apply. Hindi tayo kasama rito. Ang kasama sa atin, yung pagbagsak ni Adam ang lahat ay nagkasala. Walang matuwid, wala kahit isa. Nung bumagsak si Adam sa kasalanan, naghari sa lahat ang kamatayan. Ano yung kamatayan? Pinag-aralan natin, spiritual. Yung mind, yung sinasabi ng Ephesians 4.18, having their understanding darkened, nakadilim na kanilang pag-iisip. Di ba nagdilim yung isip? Ano yung ano nagdilim? Yung nakonsensya, guilty alam nila na sila ay nag-violate. Paano na nangyari? Nahiwalay sa buhay ng Diyos. Bakit? Kasi hindi nila sinunod yung salita ng Diyos na huwag niyong kakainil. Inignore nila yon. Dahil sa pagmamatigas, dahil sa kahangalang nasa kanila, ignorance that is in them. Dahil sa pagmamatigas ng kanilang puso. O, oh, di ba? Yun yung pagbagsak at pagkahiwalay natin sa Diyos. Okay. So dito, wala pa tayo rito. Kaya yung, yung siya isinilang sa ilalim ng kautusan, una, sa mga Hudyo. Kasi, na-violate ng mga taga-Israel yung Old Covenant Law of Moses. Kaya lahat sila guilty, lahat sila mayroong curse sa kanila yung wrath of God. So, kung sa kanila yung wrath of God, yung galit at puot ng Diyos, rightly dividing, hindi mo isasama sarili mo doon. Hiwalay ka doon. Kaya sila yung dumanas ng wrath of God. Yung puot, yung sinasabi sa Matthew 23, you generation of vipers. di ba? Sila yung pumatay sa mga propeta. Tayo ba guilty sa pagpatay ng mga propeta? Hindi. Wala pa tayo nun eh. Sa kanila isinusugo yung mga propeta para sabihin yung ipinasasa instruction ng Diyos. Through the high priest, through the prophets, through Moses, lalo na sa law of uh, Moses, the old covenant law, nagsasalita ang Diyos. Sila yung kine-create na heaven and earth. Yung pinag-aralan natin nung mga nakaraan. Yung sinasabi sa Isaiah 52, sa Deuteronomy 32, di ba? Yung ating pinag-aralan na nag-create nag siya ng heaven and earth, which is yung nation Israel. Ah, di ba? Kung natandaan ninyo. Ito rin yung pagdating nung AD 70, kasi dito pa yan eh, pass away. Pag sinabing pass away, sila yung ang langit at ang lupay lilipas. Di ba? Sila yon, Yung old covenant system na parang. Ngayon, Si Jesus, ipinanganak siya sa ilalim ng kautosan primarily sa mga Hudyo para iligtas sila sa wrath of God. Dahil kung, kung hindi sila maniniwala kay Jesus, yung penalty, yung curse ng old covenant, sinong dadanas noon? Sila din. Kaya napaka-imposible, kinigay magaling, na tayo kasama doon sa great tribulation, doon sa galit at puot ng Diyos, hindi tayo kasama doon. Yun po yung rightly dividing. Kaya maliwanag yung pinaniniwalaan mo na talagang sa totoo lang, papaksain naman natin din yon Yung about sa tribulation, yung, yung pagpugnaw ng langit at lupa, yung pinag-aralan natin Second Peter, chapter 3 yata yun, na ang langit at lupa ay mapupugnaw sa init at sa apoy, yun yung nangyari sa Jerusalem in this time. Diba? Yung marami ang namatay na mga hindi na ng kay Jesus. Pero ang purpose ni Jesus, una para sa kanila. Kaya yung John 1.11, sa sariling kanya, sariling bayan niya, ngunit ang problema, hindi sa tinanggap ng mga sariling kanya. Sino yan? Sino yung hindi tumanggap na yan? hindi tayo kasama dyan. Ang hindi tumanggap sa kanya, yung nation Israel. Dahil gusto ni Jesus na iligtas sila doon sa rat, bunga ng kanilang violation sa Old Covenant. Kaya primarily, isinugo si Jesus una sa mga Hudyo. Pangalawa, saka na lang tayo na-connect. Noong nag-evangelize nag, nag uh, si Peter sa, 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 sa grupo ni Cornelio sa Acts chapter 10. And then lalo na kay Paul. Makikita natin na yung ministry ni Paul para sa mga Gentiles mamaya. Pag-aralan natin. Okay. Rightly dividing the word is napaka importante dahil pinag-aralan din natin na so din makikita natin diyan sinugo si Jesus pero ni reject nila marami ang hindi sumampalataya kaya ito yung confusion natapos na 'di ba sabi ng Hebrew 9 after his death, dito nag-start ang new covenant. Kaya lang, ang problema, kaya, uh, kaya na maraming nalilito, still, nag -e exist pa yung ano, yung law, old covenant law. Andyan pa yung temple. Bumagsak yung temple pagdating dito noong AD 70. Pag binasa mo yung history, makikita natin dyan yung pagkawasak ng Jerusalem, pag -se search kayo sa, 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 Google, history lang, huwag yung doctrine. Kasi pag nag-search kayo ng doctrine sa Google, iba-iba yan. Mayroon diyang Catholic, mayroon diyang Protestant, mayroon diyang Saksi ni Jehovah. Baka makita niyo yung mga, uh, mga turo, eh, mga doktrina yan ng iba-ibang mga paniniwala. The best na isa-search mo lang sa Google, yung history susuporta sa sinasabi ng Bible. Kasi nga, ang Bible, the Bible interpret itself, kung tawagin po yan yung tinatawag na iter, in internal, panloob, internal evidence. The Bible interpret itself. And then, external evidence, yung panlabas, history, na umaayon sa sinasabi ng Bible na yung yung sinihula ni Jesus na end of the world, yung pwede ninyong isearch yung ano ba yung world? Yung world doon, hindi yung kosmos o planetary earth. Ang world doon is oikumene, yung the inhabitant territory ng Roman Empire. Yun yung world. Kung bakit makikita natin na mismo doon sa Bible, pag sinerts mo yung oikumene, makikita mo doon, pinapaliwanag doon na hindi yon a planetary world kung hindi yung Romans inhabitant territory. So napaka-importante po nung nare-research talaga, yung rightly dividing the world. Okay? So, yun ang purpose ni Jesus, tubusin sila. Kaya yung mga itinuturo ni Jesus dito before the cross, nung araw, ina-apply pa rin natin yung mga itinuturo. Oh, that is under the law siya nasa ilalim ng kautusan kaya itinuturo niya yung kautusan. Hinaitin nga niya yung kautusan eh, di ba? Yung tumingin ka lamang sa isang babae, tapos mapuot ka lamang sa iyong kapatid, murderer ka na. Di ba? niya. Pero after the cross, tapos na yung law. Kasi, di ba sabi ng Romans 10.14, For Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believe it. Bakit niya tinapos ang law? para wala nang mag para wala nang mag-identify doon sa inward man na sinner. So ganun ka-importante yon. Kaya sinabi ng Romans 4.15, ang, ang law daw gumagawa ng galit. Una sa mga hudyo yung rat eh. For where no law is, there is no transgression. Diba? Kung wala ng law, ito, inabolish nga yung loe. Wala nang pagsalangsang. Sabi ng Romans 5.13, For until the law, sin was in the world, but sin is not imputed, hindi na ini-impute, hindi na ibinibilang, hindi na kinakount, when there is no law. E eh, tinapos ni Jesus ang, ang eh. Sa anong prove? Galatians 3. Ah... Uh, 13 and 14 Christ had redeemed us from the curse of the law. Una sa mga Hudyo. Yung yung si Jesus daw tinubos ang mga Hudyo and even us from the curse ng death ng pagbagsak ni Adam being made a curse for us. Ye yung naging sumpa para sa atin. For it is written Cursed is everyone that hung it on a tree. Sinusumpa ang sinumang ibinibitin sa punong kahoy. So yung si Jesus na ibinitin sa punong kahoy, siya yung naging sumpa, kinuha niya yung sumpa. Yung curse nung death, ng death nang pagbagsak ni Adam, 'di ba? Kinuha niya, kaya nga siya namatay. Eh. Sa mga Hudyo naman, yung curse ng law of Moses, kinuha ni Jesus. Ang problema, marami na mga Hudyo hindi sumampalataya. Okay? For it is written, curse is everyone that hangeth on a tree. O 14, That the blessing of Abraham, ito na yun, might come on the... Diyan lang dumating sa atin yung blessing ni Abraham. Nung after the death of Christ, lalo na nung pinirits ni Paul yung gospel, na connect tayong Gentiles. Diyan pa lang nagsimula that the blessings of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Yung ating pananampalataya sa ginawa ni Kristo, doon lang tayo na connect. Wala pa tayo dito. Ha? Inantay pa natin yung ministry ni Paul na wala na yung wala na tayo sa curse nung law of conscience sa ating mga Gentiles, law of conscience. Tama? Pero sa mga Hudyo, law of sin and death. Pa Bagay yung law of sin and death from Adam din yun. Dito naman, yung law, yung may curse at my blessing na na-violate ng mga Hudyo, tinubos din sila ni Jesus. Ang problema, hindi sila sumampalataya or marami ang nag-reject. Tayo naman, by faith, kung tayo na ng sa Gospel of Christ, doon tayo na-connect sa blessing ni Abraham. Anong blessing ni Abraham? Kasi dalawa yung blessing ni Abraham. Yung Genesis chapter 12, ito yung earthly blessings. Para kanino? Para sa mga Israelites. And yung Genesis chapter 15, ito yung kasindamin ng sand, buhangin. Ito yung stars in heaven. Ito yung heavenly blessings, spiritual blessings. Diyan tayo na connect sa spiritual blessings. Amen. Amen po ba? Rightly dividing the word. San mo isasama sarili mo? E nung araw labo-labo. Kaya ang gulo ng ating paniniwala. Dito nag-take effect. Di ba sabi ng Hebrew 9, 15 and 17, kapag namatay na yung testator, doon nag-take effect yung New Covenant, yung isang testament na ginawa ni Jesus. Ang problema, mayroon pa rin siyang law. Nagkasabay yung law at saka yung, yung grace ng New Covenant. Nagka, nagkasabay-sabay siya. Kaya yun yung nakakagulo. Hebrew 8, 13. In that he said, a new covenant, ito yon. He had made the first old. So ito, sa panahon ito, tumanda na, lumuluma na. Which decayeth. Ibig sabihin, humuhuna na siya. And waxeth old. Tumatanda na, may expired na. Yung old covenant. Pero andito pa rin. After the cross, andyan pa rin. Kaya din mo maiintindihan yung aklat ng Hebreo na dahil nakatayo pa yung templo, isa doon sa nakonfusing sa maraming mga Kristiyano. Tandaan ko yung isang kapataan, dahil mayroong nagturo na pastor na pag daw sa pa ang pagkakasala, wala nang haing natitira. Imagine, sulat niya sa mga Hebreo. Kaya yung, yung isa sa best way ng interpretation ng Bible is yung sino yung nagsasalita speaker, yung author ng Hebreo. Sino yung kausap? Ang mga Hebreo, hindi tayo. Anong problema? Kasi andito yan, nung panahon siguro yan ng mga AD 60. Let's say here, in this period, sinulat yung aklat ng Hebreo. Ang kausap niya dyan, yung mga Hebreo. Hindi tayo. Ano problema ng mga Hebreo? Kasi nakat, na, nanatili pa dyan yung Old Covenant System, yung sinasabi ng Hebrew 8.13 na ando na yung bago pero yung luma, yung old ay unti-unti nang nawawala and is ready to banish away. Handa nang mawala. Kasi nga, ma old na siya. Pero kasabay nitong panahon na to. Ang mga Hebreo, hindi mawala-wala sa mindset nila yung dati nilang ginagawa. Ano yung ginagawa nila? Nakatayo pa yung templo, yung offering ng mga sacrificial nung animals offering. Matagal kasi naging buhay nila yon mo. Yun ang kanilang mundo. Matagal nilang paniniwala yon na para sila ay mapatawad, para sila ay maging katanggap-tanggap sa Diyos, maghahandog sila yung sistema ng Old Covenant. Ay e eh, naandun pa. For if we sin willfully after that we have received the knowledge of the truth, ano yung kasalanan nila? ano, narinig na nila yung gospel na yung handog ng uh, buhay ni Jesus ang pinaka-final offering para sa kanilang kasalanan. Kaya lang, hindi lubusan nilang matanggap yon in their time sa panahon na yan. Kasi ang isipan nila, sanay, sanay, or kabisado nila, yung isipan nila, yung dati nilang ginagawa. Kaya, mayroon pa rin mga naniwala kay Jesus dahil hindi masyadong maliwanag yung ginawa ni Jesus sa kanilang isipan na nanatiling nagsasacrifice pa rin ng no, mga hayo para sa kanilang kasalanan. Yun po yung tinasabing sin willfully. Kung sinasadya natin ang ating pagkakasala, pagkatapos nating tanggapin ang, ang katotohanan, sabi diyan, there remain, wala nang haing natitira pa. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, sino yung Sino yung nagsasadya ng pagkakasala? Mga Hebreo. Kasi naghahandog pa rin sila doon sa templo. Kasi nananatili pang nakatayo in their time. Pagkatapos nating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ano yung pagkakilala sa katotohanan? Yung ginawa ni Jesus sa cross. Yun yung word of truth, yun yung spirit of truth. Pero hindi malinaw sa kanila at nababaliwala nila to. ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Kasi ang pinaka-final offering, ito talaga yung ginawa ni Jesus. Kaya lang, malabo sa kanila, naghahandog pa sila ng mga hayop. Yun po yung kasalanang sinasadya nila. 27. Kung di isang kakilakilabot, masinan nyo tumagaling, na paghuhukom, sa paghuhukom, at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Sino yan? Mga Hebreo yan na hindi naniwala sa ginawa ni Kristo. Kaya sila yung dadanas dito, yung Jerusalem no AD 70 ay kinugkob ng mga uh, Roman soldier, di ba? Na ito ano, nag ang Jerusalem. Kaya nga bumagsak din yung templo, sinunog nila yung templo. Yan yung ibig sabihin niyan, hindi yan para sa atin. Okay? Pag hindi mo maintindihan yung rightly dividing the world, ay sasama mo sarili mo. At dyan tayo natatakot. Kaya napaka-importante nung rightly dividing the world. Dahil pag hindi, lagi mong isinasama sarili mo. Eh yun yung matagal na katuruan sa atin. Eh hindi naman tayo kasama doon sa rat. Sila lang yun. Kasi nga, binaliwala nilang ginawa ni Kristo Jesus sa krus ng Kalbaryo. Okay? So makikita natin yung danger. Yung maselan po ba kung hindi ka hindi mo na unawaan na hindi ka pala talaga kasama dito. Sinasama natin ng ating sarili. Kagaya noon, itinuro yun ng pastor na kapag daw sinasadya pa natin ng pagkakasala, wala nang haing matitira. Alam niyo hindi nakatulog yung kabataan na yun. Bakit? Kasi meron akong nagawang kasalanan. Ay naalala ko yung sabi nung pastor na kapag daw sinasadya pa ang pagkakasalan, wala nang kapatawaran, wala nang haing natitira. E eh, di hindi nakatulog. Bakit? Iniisip niya, wala nang kapatawaran. Wala nang haing natitira. Kasi sinadya pa niya yung, sabi ko nga, meron bang kasalanan tayong nagagawa na hindi sinasadya? Kalimitan sa kasalanan, kung talagang nasa kasalanan ka pa sa law ay di ba ang sabi nung tinap- tina, kaya nga tinapos ni Jesus yung law eh. Kasi nga sa, sa law of sin and death, lagi tayong sinner. Lagi tayong condemned. Eh ano sabi ng Romans 8:1? Ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga nakai Kristo Jesus. Tanong, kung ikaw ay na, yung yung panahon na 'yan, sinasabi niya ni Pablo yung mga taga-Roman yung sa, sa, aklat ng Roma sa sinasabi niya yung mga Kristiyano na nanakay Kristo. Kapag ikaw ay nakay Kristo, dahil tinubos ka sa, sa law, wala ka na sa paghatol. Ngayon, wala nang anumang hatol. Ay, eh, yung binasa mo kanina sa aklat ng Hebreo, hahatulan sila. Kasi nga, wala sila kay Kristo, Yung mga Hebreo that type. Kung ikaw ay talagang nakay Kristo Jesus at alam mo yung gospel, wala ka na sa paghatol. Sino yung hindi nakakatulan? Yung iyong inward man na nabuhay na mag-uli kalakit ni Kristo, hindi na mamamatay. Malungkot yung word na kamatayan. Malungkot na balita yan. Eh, buong mundo halos nag-celebrate nag, uh, nag ng araw ng mga patay. Physical lang yan. Pero ang pinakamalungkot na kamatayan is Kaya malungkot ang isang tao, yun ang dapat natin ipagluksa. Kaya hanggat may magagawa tayo, ay yun na yung nakalulugod sa Diyos. Ipahayag mo yung ebanghelyo na nagbibigay ng buhay. Ang patay kasi yung espiritu, yung physical, physical lang yan eh. Ang problema, pag, pati ang espiritu ay hindi nakatanggap ng pagkabuhay ng ginawa ni Kristo, ay ha habang buhay na patay yun. Eternal death. death. Yan yung pinakamalungkot. Totoo na umiiyak tayo kapag merong sumasakabilang buhay. Kung bakit ibinigay ng Ama si Jesus, kung bakit tayo ay tinubos sa kasalanan, dahil ito yung nakakatakot na kamatayan na dapat yun ang, uh, unang-unang binigyan deal ng Diyos na ang tao ay magkaroon ng eternal life. Kaya ang pinakapuso ng Diyos, yung 2 Timothy 2, 3, and 4, na ninyo, ito ang mabuti at nakalulugod sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. Ano ba yung niligtas niya? Physical ba? No. The flesh profited nothing. Ang kanyang idinil ay yung spiritual. Ito ang mabuti at nakalulugod sa panangin ng Diyos ng ating tagapagligtas. Four. Siya ang may ibig na ang lahat ng mga tao maligtas. Anong kaligtasan yan? Dito ba yan? Ligtas ka sa aksidente? Ligtas ka sa, sa bagyo? Hindi. Pangalawang bagay na lang yan. Ang kaligtasan tinutukoy nga ay yung espiritual. Yung huwag magkaroon ng tao ng eternal death. Kasi ayaw ng Diyos na mahiwalay ang tao sa Kanya. Kundi ang gusto niya, makapiling niya magpakailanman. Nakakaalam. Siya, may, siya ang may ibig na ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam na katotohanan. Ano yung katotohanan? Ito yun o. Na pag mo yung tunay na bisay ng ginawa ni sa Jesus, Jesus sa krus ng Kalbaryo, na tinapos niya ang bisa ng kasalanan para wala nang hahatol sa iyo. Pati yung law na nagbibigay ng condemnation na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Spiritual po yun. Hindi yun physical. Ayaw niya ng eternal death. Sana magising yung ating isipan kung bakit pinag-aaralan natin na ang ministry is ministry of reconciliation hindi nagalit ang Diyos. Bakit? Tinapos niya yung kasalanan dito. In the spirit. Kaya lang, hindi, yung iba, ay, ah, yung license to sin yan, delikado yan, hindi nila naiintindihan. Iba yung ipinanganak ka sa flesh, ipinanganak ka sa spirit. Diba, yung sabi ni Jesus, ipinanganak sa laman, sa laman. Huwag kang magtaka, sabi niya kay Nicodemo, ang ipinanganak sa laman sa laman. Akala ni Nicodemus, physical. Ang ipinanganak sa espiritu, sa espiritu. Huwag kang magtaka, kailangan kayo ipanganak na muli. Paano ipapanganak na muli ang isang tao? Pinag-aralan natin, I have begotten thee through the gospel. Ipinanganak ko kayong muli, sabi ni Pablo, sa pamamagitan ng Ibanghelyo, kamatayan, pagkalibing at pagkabuhay na mag ni Jesus. At you were sealed by the Holy Spirit by, ano, by believing the word of truth, the, the gospel of your salvation. Then after you believed, you were sealed by the Holy Spirit. Ephesians 1.13 Di ba? Ang liwanag po noon. ganun kaganda itong ginawa sa krus ng kalbaryo. Kaya lang ang confusing, kailangan maging maliwanag sa atin, alam mo yung rightly dividing the word para hindi ka, ah, pag gumawa ka pa ng kasalanan, no, wala na yung kasalanan in the spirit. Kasi inalis na niya yung law para yung spirit natin, kaya nga, pag pinag natin na new creature, new creature na yung spirit mo, at ang sabi doon ay perfect na yan, complete in Christ. Sabi doon, all sins were forgiven. Ang lahat daw ng kasalanan ay pinatawad na saan? In the inward man and never to be imputed again. Hindi na mag impute ng kasalanan doon sa iyong taong paloob, sa espiritu mo. Secured na yon. May eternal love na yon. Pinaupo na yung kasama ni Kristo Jesus. Nasa new heaven and new earth na yung espiritu mo. Hindi mo nga maiintindihan yan kapag hindi mo naintindihan yung rightly dividing the word. Knowledge of the You shall know the truth and the truth will set you free. Like, imagine sabi ng Galatians 5.1 Anong kailangan mong gawin para matibay ka dyan sa kalayaan na yan? Stand past therefore in the liberty wherewith Christ had made us free. Free saan? From the power of sin. From the power of darkness hindi na pwedeng pagharian ng kadiliman yung espiritu mo. Eh kung ang, ang ginawa ni Kristo, pagkatapos mong makagawa ng kasalanan, bagsak ka na naman, nasa kadiliman ka na naman, eh di mahuna. Nawawala ng kabuluhan ang ginawa ni Kristo. Ayun ang ayaw na ayaw ni Apostol Pablo. Kaya nagalit siya sa mga tagagalasya nung bumabalik yung isipan nila at merong nagkukonbinsi sila na bumalik sila sa law na kinakailangan pa nilang magpa-circumcise. Di ba? Di ba? Bumabalik uli sila sa flesh. Sa law, sa laman. Self-performance. Na kapag nagbalik ka sa flesh, babalik ka na naman sa law, mayroon na naman condemnation. Kaya ito yung confusion. Yung confusion, merong mga sinishare during that time ang, ang mga apostol Maliban kay Pablo, that is under the law yung mindset nila. Kasi nga nabasa natin sa pag natin last Sunday, even do sa Acts chapter 21 byon, yung and the, and the day following Paul went in with us unto James kasama si Santiago. Santiago hindi na 'yan si Santiago apostol. Iyan yung Santiagong kapatid ni Jesus. And all the elders were present. Yung mga elders ng Hudyo. At nang sila ay mag ma bati na niya ay isa-isang sinaysay niya. Ikinuwento ni Paul sa kanila ang mga bagay na ginawa ng Diyos sa mga hentil. Di ba? Pinagmamalaki na niya yung ginawa ng Diyos sa mga hentil, yung hindi sa mga hudyo, sa pamamagitan ng kanyang ministeryo, yung ministeryo ni Paul. At sila ng kanilang marinig yaon, nagpasalamat sila sa Diyos. At sa, kanya, at sa kanya'y sinabi nila, sabi ni Santiago dyan, nakikita mo ba na, mo na kapatid, kung ilang libu-libong mga hudyo na nagsisampalataya, naniniwala kay Jesus ha, at silang lahat, pero itong problema ay pawang masisikap sa kautusan. O di ba, confusing? Dahil yung mindset ng mga apostol, still andun yung law. Kaya tayo na lamang ang mag-a-adjust niyan. Ngayon, kung ang gagamitin na iba, oh, sabi niyo, wala na sa kautusan, ebat eh, 'yan, 'tong sinabi nila. Nasa law pa rin sila. Ba? Para nagkokontrahan. Hey, dan mag ikukonsidera si Paul lang talaga ang ipinah nagpa, uh, pinahayagan ng Diyos ng mystery ng gospel. tingnan niyo masisikap pa rin daw sila sa kausa. Kaya ang ginawa ni, ni, ni Santiago, inutusan pa si Pablo, verse 21. At nabalitaan nila tungkol sa iyo, sabi ni Santiago, na itinuturo mo sa lahat ng mga Hudyo na nangas sa mga hintil na magsihiwalay kay Moises. Ibig sabihin, huwag nyo nang gawin yung law of Moises. Na sinasabi mo sa kanila na huwag tuliin circumcision ang kanilang mga anak ni mga silakad ng ayon sa mga kaugalian. O di ba? Ibig sabihin, ito hindi pa malinaw yung gospel of Christ kasi kay Pablo lang ipinahayag ng Diyos. Inutusan pa nila si Pablo. Si Pablo sumunod, nagpasubmit para wag lang magkaroon ng gulo. Merong time na ganito, nakikisama siya dahil ang iniisip niya, wala naman akong magagawa, yun ang mindset nila. Kesa naman kami magkagulo. Kina natin ito, 2 Timothy Chapter 2, verse 1. Ikaw nga anak ko, sinong kausap ni Pablo diyan? Si Timothy. Ikaw nga anak ko, magpakalakas ka sa biyayang na kay Kristo Jesus. Verse 2. At ang mga bagay na yung narinig sa akin, sino nagsasalita? Si Pablo. Kausap si Timothy. Ang sinasabi ni Pablo kay Timothy, yung mga bagay, na narinig mo sa akin sa gitna ng maraming saksi, siya mo ring ipagkatiwala sa mga taong tapat na makapagtuturo naman sa mga iba. Ano yon? Yung itinuturo niyang gospel. Nanggaling lang kay Paul. Yung narinig mo sa akin. Exclusive. Hindi niya sinasabing yung napakinggan mo sa iba. Hindi, sa akin, sabi ni Paul. Verse 3 makipagtiis ka sa aking mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Yesus. Isipin mo ang sinasabi ko sapagkat bibigyan ka ng Panginoon ng pagkaunawa sa lahat ng mga bagay. Ibig sabihin, ang ini, dinidiin ni Apostol Pablo kay Timothy, yung kanyang itinuturo. Alalahanin mo si Yesus Kristo na muling nabuhay sa mga patay sabihin ni David ayon sa aking ibanghelyo. Bakit po sinabi ni Apostol Pablo, aking? Kasi sa kanya ipinahayag po yung mystery ng gospel. Tinangan natin yung nine, na siyang pinagtiisan ko ng kahirapan sa mga tinikalaan at tulad sa tampalasan, ngunit ang salita ng Diyos ay hindi natatanikalaan. Ibig sabihin, nahayag sa kanya. Verse 10, hindi natatanikalaan. Kaya akin tinitiis ang lahat ng mga bagay dahil sa mga hinirang upang kamtan nila ang pagkaligtas na na kay Kristo Yesus na may kaluwalhati ang walang hanggan. So makikita natin, meron tayong dapat ikonsidera sa pagtanggap nung ito. Tingnan niyo. Common sense. Wala kang makikita sa mga sulat ni na apostol, ng ibang mga apostol, ni James, ni Peter, ng kapahayagan na kagaya ng sinulat ni Apostol Pablo sa kanyang aklat, lalo na sa Romans, na tapos na tayo sa kautusan. Wala kang makikita yun sa mga ibang apostol na uh, tinubos tayo sa kautosan kay Pablo lang. Si Pablo lang ang merong ganong katuruan. Kuhan niyo po, yun yung confusing. Kaya malinaw, yung ministry ni Pablo ay para sa mga hentil lang sa ano, Galatians chapter 2, verse 1 and 2. Nang, nang makaraan nga ay labing apat na taon ay umahon akong muli sa Jerusalem Nakasama si Bernabe at isinama ko rin naman si Tito. Ako'y umahon dahil sa pahayag. Pansin niyo po ito. Ako'y umahon dahil sa pahayag. Merong ini-reveal po sa kanya. Sinaysay ko sa harapan nila ang Ebanghelyo. Inayon na aking ipinangangaral sa gitna ng mga Hentil. Yan po yung kaibahan sa turo ni Pablo. Dapat sa harapan ng mga dangal, may dangal, lihim baka sa anumang paraan ako'y tatakbo o tumakbo ng walang kabuluhan. Alam niyo yung mga taong, siguro yung mga taong may dangal din, yung mga hudyo na mayroong mga katungkulan, hindi niya masyadong mairebelyan kasi kukontrahin nga eh. Yung kapahayagan na tapos na ang kautusan. Kaya makikita niyo yung sa Acts, yung binasa natin kanina, sa Acts chapter 21, nabalitaan namin na ikaw ay sinasabi mo sa ibang mga hudyo na turo mo sa mga hintil na lumayo sa katuruan ni Moises. ba? Diba? Yan po yung nagbibigay ng liwanag na talagang ang ebanghelyo ni Apostol Pablo ang kapahayagan nasa kanya. Yung tinatawag na Gospel of Christ. Yung pagtapos ng bisa ng kasalanan. Yung bisa ng kasalanan. Tinanong ninyo, uh, All sins were forgiven. Colossians chapter 2, verse 11. Nasa kanya ay tinuli rin naman kayo ng pagtutuling hindi gawa ng mga kamay. Sa pagkahubad, kasi ninyo po ito, yung circumcision ng ginawa ni Kristo, pag sinabing circumcision, operation in the spirit, inihiwalay yung sa pagkahubad ng katawang laman, the body of sin. Yun yung ating pinag-aaralan na sa isang tao, yung sin in the place, ito lang ang, si Pablo lang ang may katuroan yan. Na kinundend doon sa cross ni Jesus, yung outward man, yung flesh kasi pinananahanan ng sin, hinatulan, di ba? Sabi ng Romans. Yun yung sinasabing inihiwalay, circumcised. Sa pagkahubad, pag sinabing hinubad, inalis ng katawang laman, flesh ng tao sa pagtutuli ni Kristo. Verse 12, nagalibing nangalibing nakalakip niya sa bautismo, na kayo naman muling binuhay nakalakip niya sa pamamagitan ng pananampalataya sa paggawa ng Diyos na muling bumangon sa kanya sa mga patay. Yung nangalibing nakalakip niya, yun yung namatay at inilibing. Yung outward, yung, yung body of sin, yun yung hinubad. At pagkatapos, yung bumangon, yun yung espiritu na dating patay na binuhay. Okay? Kaya yung ating pag sinabing hinubad, inalis, yun yung body of sin. Kaya wala nang bisa ang kasalanan. Tingnan natin yung ano. Ito yung hindi ma matanggap-tanggap ng isipang karnal. Galatians 5.19 At hayag ang mga gawa ng laman sa makatid ay ang mga ito. Pakikiapid, karumihan, kalibugan. Tuloy pa, 20 pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulang, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga panilibugo, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkababahagi, mga hidwag. Ito nakaka-confuse. 21. Ano sabi do sa bandang huli? Na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Pag tinuunan mo ng isipan yan, kanino naka-address yan? Sa mga taga-Galasya. Ano problema sa Galasya? bumalik sila sa law. Diba? Ano pag bumalik ka sa law, ay eh di ikaw ay laging sinner. Ay eh di ikaw ay yung works of the place sa kanila buhay pa. Yung gawa ng laman buhay pa sa kanila. Bakit? Eh bumalik sila sa kautusan eh. Pag bumalik ka sa kautusan, palagi kang sinner. Kasi alam mo yung yung outward man mo, hindi pwedeng hindi gagawa ng ilan dyan. Inisa-isa yan eh. Ano yun? Kapanagihilian, pagkakampi-kampi, di ba? Paninibugho. Sabi ko nga sa isang kausap ko, huwag niyo sabihin na wala kayong ginagawa isa dyan. Kasi iniinterpret nila yan at present. Pwede i-apply mo sa mga na under the law. Kasi works of the flesh yan. Pero pag ikaw in the, in the spirit, ano sabi ng Romans 8.9? Kayo'y wala sa lamahan. Kung hindi kayo'y nasa espiritu na. Ibig sabihin, yung gawa ng laman, hinubad na, sinircumcise na in the spirit. Yun ang hindi mahirap maintindihan eh. Kailangan, alam mo, kapag ikaw ay Kristo, alam mo yung bisa ng ginawa ni Kristo, yung flesh, yung outward man, ay ano, hinubad na, sinircumcise, done away, inalis. Ngayon, kung malabo sa iyo ang gospel, gagaya ng mga taga Galacia, bumalik sila sa law, ay di meron silang nagmamanipes pa rin yung flesh nila. Nagpapasircumcise na naman sila in the physical na law of Moises na kinakailangan pa nilang magpa-circumcise, ay di bumalik sila sa law. Kaya nababali wala yung ginawa ni Kristo, wala sila sa Espiritu. Sa Word of Truth. Kaysa na mag-gets ninyo na pag mabasa ka ng verses, huwag mong karakara ka i-apply ia kung hindi mo naiintindihan yung rightly dividing the Word. Tanong, pag yun in-apply mo sa literal sa, sa buhay mo, meron ka ba doon hindi ginagawa? Isa-isahin mo yon. Wala makagagawa. Kaya kapag gumagawa doon, sa, bumalik ka sa flesh, hindi ka paghaharian ng Diyos. Ang gumagawa naman ito ay hindi paghaharian. Wala sa kanya ang kaharian ng Diyos.